Talakayan, dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kasama po natin sa linya ang tagapagsalita po ng OCD Region 1, si Sir Adrian Pagsulingan. Pabati mo na po natin. Magandang umaga po, sir. Pagbati po ninyo sa lahat po ng mga nakikinig, nanonood po sa atin ngayong umaga na ito. Ayan, isang magpalang umaga po sa ating lahat po, lalong-lalo na sa mga tagapakinig at taga-subaybay po natin sa ating programa dito sa IFM News Dagupan. Sir, good morning po sa ating lahat. Sir Adrian, siguro kamustahin po namin po yung naging ano po natin po, no? Dito po, naging role po ng OCD sa preparasyon at sa implementasyon po ng mga polisiya ngayong nagbukas na po itong klase kahapon. Yes, sir. Ang atin pong Office of Civil Defense po, kasama po ng lahat po ng mga local DRM offices po sa buong Region 1 and even po lahat po ng ORDRIM C1 member agencies po ay patuloy po yung naging monitoring natin. If ever man po ay may mga emergencies na nangyari and wala naman pong reported as per our latest po na communication po with our concerned agencies sa pagbubukas nga po ng atin pong klase for this year po 2025 and yun nga po ang atin pong opisina kasama po ng lahat po ng ORDRIM ay may mga naka-standby po ng mga assets na if ever man po ay kakailanganin po ng atin pong mga schools and even our local DRMOs po to respond to certain emergencies po ay nakahanda naman po ready to deploy po sa atin pong mga nangangailangan po ng mga schools and local government units, sir. Ayun, okay. So maganda naman po itong ano po ninyo, pambungad po na wala naman pong untoward incident po related dito po sa opening of classes. Ang alert po ng PNP is hanggang June 27 pero magtutuloy-tuloy pa rin yan for sure. Pero sa OCD po ba, ano po ba, may mga alert status po ito, Sir Adrian, no? Ayun, sa atin pong Office of Civil Defense po, specifically po sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Operations Center po, tayo po ay naka-white alert status po. And even naman po tayo ay naka-white alert status or ito po yung pinakamababang alert status po. On standby naman po tayo, 24/7 po may nagmaman po sa atin pong operation center ng mga taga-OCD na kung saan po 24/7 po na minomonitor po yung sitwasyon natin dito sa Region 1. And if ever man po ay kakailanganin na augmentasyon po ng atin po mga local government units and even our schools, ay handa po tayo makipag-coordinate at makipag-communicate po para ibigay po yung kakailangan ng augmentasyon po ng atin po mga LGUs and schools po, sir. Sir Adrian, sa panahon po ng itong ulan na naman, tag-ulan na ito dito sa Pilipinas at syempre panahon na naman po ng mga bagyo, and of course, yung mga unexpected po na pwedeng mag-arise na mga ano po, no, kalamidad at sakuna, gaano po kahanda po dito ang OCD Region 1 at ano po ang pinakadirektiba po ng ating pong director po sa pangkalahatan na dapat tutukan at gawin po, particularly dito sa Rehiyon 1 po ng OCD? Ayun, kung sa paghahanda po ng Office of Civil Defense po, handang-handa po tayo especially po sa pagbibigay po ng action sa lahat po ng mga mamonitor po natin ng mga related incidents po, especially po nga po, tama yung sinabi natin, sir, na idineklara na nga po ng DOST Pag-asa po yung pagsisimula po ng atin pong rainy season. Handa po tayo na makapag-provide ng necessary augmentation, necessary action po sa lahat po ng mga reported incidents and if ever man po ay may darating na bagyo for any hazard po or any disaster po sa Region 1 ay handa po tayo na makapag-responde, sir. Bukod dyan, sir, ang directive naman po ng atin pong chairperson ng ORDRIM C and ng regional director po ng OCD Region 1 is to focus po especially po sa mga low-lying po na areas po dito sa Region 1. Bagamat nagfo-focus po tayo, binibigyang focus po natin ang mga low-lying areas. Lahat po ng mga local government units or lahat po ng mga municipalities, cities po, provinces sa buong Region 1 po ay atin pong tinututukan na kung if ever man po ay kakailanganin po nila ng augmentasyon, ay handa po tayo na makapag-provide, sir. Sir, may kamakailan po meron pong ano po dito, pronouncement po ang OCD. Hindi lang po siguro ito para sa La Union but in the entire coastal areas regarding po sa pwedeng pag-adapt po ng Regional Oil Spill Plan
na inihikayat po ng Office of the Civil Defense Region 1, aprobado po ng Regional Disaster Risk Reduction Management Council. Ano po ba itong usapin po na ito at papaano po itong implementasyon po na ito na pag-prevent or paghahanda ng ating pong mga coastal towns and cities natin? Ayun sir, tama sir na kamakailan nga lang po ay naaprobahan po yung atin pong tinatawag na Regional Oil Spill Regional Contingency Plan for Oil Spill po. Na tama po, hindi lamang po mga cities and municipalities po na coastal po sa La Union, lahat po ng mga coastal city municipalities po sa buong Region 1 po ay in-encourage natin na i-adapt or i-localize po yung contingency plan po natin na in-approve na if ever man po ay may mangyaring mangyari po na oil spill sa kani-kanilang mga lugar po, ay may handa po tayo na plano, na basis po sa mga gagawin po nating action po if ever man po ay may mangyaring oil spill po sa kani-kanilang mga coastal areas po, sir. Ito po isa meron po ditong pakikipagtulungan po ang of course ang DNR EMB to make sure na ito po is properly ma-educate at ma-inform ito pong mga coastal areas po natin po ng mga particularly mga coastal areas ng mga towns within Region 1. Papaano po ang magiging dito implementasyon po, Sir Adrian? Meron po bang parang seminar o paano ba conference na gagawin para po isahan na ay handa po ito pong mga towns and cities po within the municipal or coastal areas of Region 1? Isa sa mga paunang action po ng Ordering C1 po sa pag-educate po sa lahat po ng mga city and city municipality coastal areas po sa buong Region 1 po is yung pag-disseminate po ng atin pong contingency plan for oil spill po nang sa gayon po if ever ay kakailanganin nila ng reference po sa pag-localize, pag-adapt po sa kanilang mga city municipality po ay may ready na po. And if ever naman po ay kakailanganin po ng atin pong mga city municipalities po yung technical assistance po sa paggawa, pag-localize, pag-adapt po ng kanilang mga contingency plans ay handa naman po ang Ordering C1 po through our member agencies po na makapag-provide po ng necessary technical assistance po na kakailanganin po ng atin pong mga local government units po sa buong Region 1, sir. Yung pong natin dito, very active, no? Yung ating pong coastal areas po ng Region 1, Sir Adrian, na when it comes into shipping lanes po at saka fuel depot, dito, ilang active po ang fuel depot po ang nasa data po natin? Kung sakaling may monitoring po kayo nito. As of our latest po na mga communication po, sir, wala po tayong data on sa mga depots po sa buong Region 1. But I'll provide po a data po once I have communicated po sa atin pong concern po na unit po sa amin pong opisina. Pero yung mga kailangan po mga supply po dito, Sir Adrian, paano yan? To encourage itong ating mga LGU na maglaan ng pondo dito, paano po ba ito? Ayun sir, dun po sa pagdalaan po ng pondo po sa pag-a-adapt ng atin pong or pag-i-implement po ng atin pong contingency plan for oil spill, we encourage po our local government units po to fund yung mga necessary po na equipment. For example po, sir, if kakailanganin po nila ng mga necessary equipment to prevent or to respond to an oil spill, pwede po nila kasi itong ilagay po sa kanilang mga contingency plan and then yun po kasi magiging basis po to fund these equipment po na kakailangan po nila, sir. So pwede po na ang ating po mga local government units po ay magpondo po if their financial capacity permits po ng mga equipment po to respond effectively po sa if ever man po ay may mangyari nga po na oil spill po sa kanilang mga localities. Lastly lang siguro, Sir Adrian, tanong ko lang sana, meron po bang sa monitoring po ninyo provincial or city or municipality po na nakikita nyo po na handa naman po ba dito po sa pwedeng mga kung magkaroon man po sakali sa lugar nila ng oil spill? Sir Adrian? And sir, I believe, sir, we believe po na ang ating pong mga local government units po, the provinces, cities, and municipalities po ay continuous naman po
yung capacity building po nila in order to provide po or pagresponde sa mga oil spill po sa atin. If ever man po ay may mangyari, patuloy po yung kanilang ginagawang mga measures for them to capacitate po pag-procure po ng mga equipment, pag-a-adapt po ng mga plans, specifically po yung contingency plan for oil spill, nang sa ganun po, if ever ay kakailanganin po nilang or kailangan po nilang umaksyon sa isang incident po like oil spill po, ay handa po sila to respond and to provide action, sir. Apo, panghuli siguro po ay mensahe na lang po natin, lalo ngayong balik eskwela at syempre yung pong bagyo, kalamidad na naman po, uso na naman po itong mga pag-uulan na Sir Adrian, mga pagbaha, ang ating pong mensahe sa ating pong mga tagapakinig para sa kanilang safety, Sir Adrian. And sir, ang atin pong mensahe po sa atin pong mga tagapakinig, taga-subaybay po, especially nga po na nagsimula na nga po yung atin pong rainy season, na mag-monitor po ng atin pong news, atin pong mga Facebook pages po ng atin pong mga authorized po na government agencies like po the Office of Civil Defense po through Civil Defense Ilocos Region po, ang atin pong mga kasamaan sa DOST Pag-asa, PHIVOX, DNR, MGB po. If ever man po ay may mga updates or specific hazards po na kailangan po nating bantayan, ay may mga updates po tayo makikita po sa mga ganito, sir. Also, sir, yung pag-prepare po ng atin pong mga go bags po sa atin pong mga kabahayan and especially po sa atin pong mga eskwelahan na if ever man po ay kailangan po nilang lumikas po sa kanilang mga areas po, ay may handa po silang dadalhin na mga kagamitan po. And also, sir, yung if ever man po, especially po sa atin pong mga kababayan po na nasa low-lying areas po, if ever man po ay sana sumunod po sila sa mga preventive evacuation po efforts na ginagawa po ng atin pong gobyerno, dahil din po para din po kasi ito sa kanilang kaligtasan, sir. And yung lamang po, mag-ingat po tayong lahat ng mga sir. Maraming salamat po, Mr. Adrian Pagsulingan, ng Information Officer po ng OCD Region 1. Samantala ay